Sa video na ito mula sa isang paaralan, makikita natin na may mga estudyanteng nag-aaral. Ayon sa caption ng video, ito ay kuha mula sa ganap na alas 7 ng gabi at sila lamang ang natatanging nag-aaral sa labas. Ayon mismo sa nag-upload, hindi niya alam na mangyayari ang mga bagay na iyon. Ang gusto niya lang ay i-post ang kanyang story sa Facebook. Pero nang siya'y makauwi sa bahay, nireview niya ang kanyang video. And then, ito ang nagpatayo ng kanyang mga balahibo. Panoorin natin. Pagbaling ng kamera papuntang kaliwa, sa dulo mapapansin na para bang may dalawang naghahabulan ng mga bata. Sa video mapapansin na para ba itong mga alien kung kumilos. Maging ako ay kinilabutan matapos ko tong mapanood sa TikTok.